ng bihana ba? Pahanin ng bihana eh. Nag-aasa ka ng bihana ba? Pahanin niya, uy. Nag-aha ka na ba? Oh, atoon. Matay, kinsa malaki daw. Si G, magini akong bana. Kinsa may ganito nga bahay diha? Maniakis ginto nga na. Bantay lang na ako ron. Patay na ako uli ko. Bantay ko, Jeff. Patay si G, ron. Patay na gini na ako. Tuok, bihana. Hindi, Jinilin. Ikaw na. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwag ka nang walang dahilan, sumama sa iba, hindi mo lang ako nagpaan. Nga nang nagpagita pa man ka na ako. Pag human sa tanan ni mo kong diyan, wakay po angol. Tagay kag panahon. Nga maka-explain ko si Muha. Patay ang itawahan na ron. Manyakis kayo. Masapin ko ni ron ah. Naglago ko ng itawahan na ron. Tapos tapos. Patay nga ako yun. Manyakis kayo. Manyakis. Tagay kag time. Nga maka-explain ko si Muha. I-explain ako. Nganong nawala kong kalit si Muha. Nganong ibiya kong kalit. Ay, pagtapad-tapad na ako. Isa mong ka, uy. Makadungog ko, bisag na layo. Hindi mo kayo mag-explain kung ni mong unsay rason ako nganong ibiya ko si Muha. Sa muka ni mo, ay makadungog ko, bisag na layo. Hawa na, hawa. Nga, ni mo. Matugig kag layo. Bising na ko sa dool. Pahawa na sa bagong di karon. Pahawa na sa bagong di karon. Ano ba yan ah? Ikun sa mga dre. Ngiri-ngiri. Sagad ka man, uy. Manyakis ko ka. Dali kilaing baye. Kinsa man ka? Kasi kinsa. Pagkatapos kong binigay sa iyo ang lahat. Hindi mo na alam ang nangyari sa atin. Hilom di, uy. Kabit, retik ka. Muna ako original, boy. Unswa! Bakit mo nagawa sa akin yun? Eh, binigay ko na nga lahat. Ay, hindi pwede ito. Huwag kang umiyak, uy. Sab Sinaktan mo lang ang puso ko. Binigay ko ang lahat. Pati buhay at aluluwa ko. Pero anong nangyari? Sinaktan mo lang ako. Wala kang iya. Ito pa ang pinalit mo. Bahala mo, Dre, mato na ko. Masensip ako nito. asa naman ka, uy. Ang kapal ang mukha mo. Uy, sama ka din.